It's harvest time. Mag-harvest po tayo ng vegetable. Organic vegetable. Kaso mainit. Medyo mainit na talaga. It's 9 p.m. It's harvest time. This parang hindi naman parang hindi siya ang ganda ito maliliit isa na naman natin mag-harvest ng pechay. Yan, pechay. Ang ganda-ganda ng pechay. Yan ang aking na-harvest. Papakita ko kay Han. Oh my gosh, it's a blessing. Ang dami ko pong radish na na-harvest. Ang gaganda. Ito medyo nakita na masobrahan. Ang dami ko pong radish. Thank you, Lord. Radish. This is pechay.